Okay, for today's video, no? Adto ta sa Best Buy kay magpalit og pang regalo. Kay Mother's Day man karon, so natay regaluhan. Magpalit ta og iPhone 16 Pro Max karon guys. So, let's go. Balik ko ninyo. Fire. Kaya ta magpalit og iPhone 16 Pro Max. So ang price pala niya ngayon dito sa Canada guys sa iPhone 16 Pro Max is set $1,700. Hindi pa kasama ang tax nun. So titignan natin kung magkano nga abutin lahat sa resibo mamaya. So ito pala yun. So tulad sa guys no, buwa pang cellphone guys. Naka sa counter karon. Let me just scan and I'll just give it to you. Is that okay? Yeah, no problem. Everyone is getting Mother's Day gifts. Yeah. Okay, I'll just give it to you. Okay. So this is it guys. iPhone. Okay, thank you very much. Have a good day you too. See you, nakabag na. So muna siya guys, iPhone 16 Pro Max. So ato ni regalo kay Commander, kay mo ni siya ang iyang gusto daw. Ang color niya is Desert Titanium. Requested niya kay mo yung gusto. So mo to ang akong na one day na bayaran tanan is morning na bayaran mo daw. Total siya og 2,407.48. So ang original price gid sa iPhone is nara sa mga 1.7 plus, pero na may mga tax, then deduction daw sa processing fee, something like that. So mo to niabot og 2,000 something. So mo to happy Mother's Day sa tanan mga mama og unta magamping mo perminti. So bye bye.